Magandang hapon po sa lahat ng uh, taga-subaybay ng Munting Tinig dito sa Munting Tinig uh, Channel. Uh, mayroon po akong video na ipapakita sa inyo at kayo na pong bahala kung uh, ang Vice President ba na gustong ipalit ng uh, kampo ng mga Duterte Die Hard supporters at mga pilit na ipinagmamalaki ng mga DDS vlogger na pag-asa ng bayan at syempre katambal si Ruben Padilla ayon po kaya panelo. O, alam naman natin na ang effort para ipaupo si Sara Duterte ay nanggaling talaga sa kampo ng mga Duterte. Kasala po dyan sila Roque, kung sino-sino pang mga social media influencers na nagpakilala na kanilang mga supporters. Pero ang tanong ko, sa taong bayan, eh, hindi naman ako judgmental, pero ang gusto nilang pagkakalagyan kay Vice President Sara Duterte na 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 po ng taong bayan na walang delikadesa, uh, walang kwenta, so incompetent. At uh, nagtataka lamang po ako pero kayo na po ang humusga. No? Ganito ba ang klasing uh, pangulo ang gusto ninyong uh, uh, mamuno sa ating bayan? Paano niya harapin ang mga iba't ibang world leaders? O paano niya harapin ang uh, mga foreign media? Paano niya harapin ang mga investors upang maghikayat na mamuhunan sa ating bansa para sa ikakaunlad ng sambay ng Pilipino? Kasi ang yayabang eh ng mga Duterte supporters, no? Ang lakas nila mang buraot sa educational attainment ng ating mahal na pangulo na kung saan ay inumpisahan po ng matandang hukluban na si Rodrigo Roa Duterte na masyadong bilib sa kanyang sarili, pero kung uh, if you are going to evaluate the overall performance of the former president, eh napaka uh, walang kwenta. So tapos, sila pa ngayon ang nananawagan na bumitaw na po si PBBM sa pwesto, sa pagkapangulo, sapagkat ang karapat-dapat daw na maupo ay walang iba kung di si Sarah Duterte. Pero ay again, I don't judge the a uh, book no by its cover pero kayo lang po ang humusga kayo po ang uh, uh, magsabi kung ano po ang assessment niyo dito sapagkat simpleng tanong ng uh, isang congressman eh hindi kaagad-agad masagot ni Sara Duterte so panoorin po niyo ito mga kamunting tinig ng ordinaryong Filipino is the good vice president aware familiar with the public wifi program Madam Chair, yes, it is under the admin. The, the, yeah. yeah, <laughs> Madam Chair, Yusuf Mempin uh, will answer the question. Is the good Vice President aware, familiar? Oh, imagine guys, ah, tinatanong lang siya ng isang congressman if she is aware sa public wifi program. Ang ginawanya uh, ginawa niya, pinasa niya sa kanyang uh, undersecretary. Mahilig ata ito sa larong pasahan si Sara Duterte. Akala niya kasi siguro lalo, larong basketball na hindi pa niya nadribol yung bola. No? eh pinag-iisipan niya ng ipasa sa kung sino yung gusto niyang pasahan. So, ewan ko lang sa inyo mga kapwa ko Pilipino, ako naman, di naman ako nagmamagaling. At gusto kong i-emphasize na hindi po ako naninira. Pero sa punto na to, for the second time around, pakinggan po ninyo itong sinasabi ng ating congressman na isa diyan sa may kamera. O parang nakakatawa no na mayroon tayong vice president na ganoon. So nakakaduda ang uh, ang uh, character ni Sara Duterte bilang leader. I, that's why I am doubtful if she can carry ah uh, the duties of being a president of the Philippine Republic saan niya kaya dalahin noong direksyon ang ating bansa simpleng tanong eh hindi pa niya masagot kaya nga kaya nga to sagutin ng aking mga estudyante kapag mag oral recitation so uulitin pakinggan po ninyo at kayo po bayan ang humusga kung ito pa ay karapat-dapat na maging pangulo ito ba yung ipapalit nila kapag mapabagsak nila ang ating mahal na Pangulo? Ito ba ang gawin nilang Pangulo sa pamamagitan ng destabilization at revolusyon? Kayo na po ang bahala humusga for the second time around, mga kamunting tinig. Is the good Vice President aware, familiar with the public Wi-Fi program? Um, Madam Chair, yes, it is under the admin Yes, yes. Let's not talk. <laughs> Madam Chair, you said Ma'am Pin uh, will answer the question. Oh, yan na. Bahala na kayo. Good afternoon. Have a nice day and God bless everyone.